ko niya. Milo Olympics oh. Mo ni ako ang gipakuha ni Tita Green Tree. Ako ang gipa-improve ni Tita Green ba. Mo ang tukson. Tap na to dire, tap. Thank you. Okay na? Guys, padoong namin sa muang kantuan no. I-tour mo sa Aqua Resort. Kinsa resort siya? Ako. Ano pa? Lamat kayo kaya sa magkuha kuya. Standard kayo niyo kaya nga mukuha kong guest kaya. 2 years oh? 2 kayo lang resort. Kuha kong gidang guest. So nakita sa ronda guys no? Malahita no kayo. Pamunta ka rin. Wata mag-expect nga na rin unaning resort sa ronda no? Shoutout dahil ni Kuya Marvin sa Limestone Ditak no? Sa pagkuha naman no? Salamat kayo kuya. Nabutan to sa mo resort. Kuya ng clean eh. Apoy kayo daladalag i-ring guys. I-ring na mo eh. Muna yung resort nga wala tik-tihik. Wala tik-tihik. Tanawa. Awa ha. Muna yung muanggi. Kuha nga accommodation. Tanawa. Oh? Tibo oh! Tapos nakakasilong. Pwede ka magdagandagan. Wala mga resort nga mo yung tik-tihik. Diba? Ito yung mga kastorya siya eh. Nice kayo, Choy. Ay, ito. Gabing kapua, Choy. Nakakawang sodo. O, nakakawang silong. Hindi pa ka-chill-chill. Dari ka, pa'y duyan. Dari lahang. Kuhan sa babaw. Kanin tibok nga silong. Muna mo ah. So, nadid to sa babaw ang mga bed. Yeah, front beach front ra kayo na guys. At to taron sa dagat. Taron kay chill-chill ta dito yan. Apasad sila yung mga kondori oh. Sila duyan. Nasad sila yung kubo dito ay. So, sa katas-taas guys, no? Ayan, taas nila. Oh, money. Diba? Hindi lang siya aircon, pero dako mo ngayon na nga electric fan. Ito, remote Andre. Ayun nga. Ilang CR. Sleep early go Andre. Ayan. Shower. Ako lang iibutang sa description kung pila yun niya. Gusto ko vibrator niya. Chill na kayo ng vlogger kay wala man ng Red Vlog Squad. So kung ato sila, gubot kayo ng vlog. Okay, so chill lang na ito oh. So ito na ang ref. Uy, food, Choy, pero Ano? Ayay! nice like complimentary. Ayay! Lo, nakabalik kong gamit ang GoPro. What's up? Kaligsik man, so GoPro lang sa attack. Lo, nasuloy billiard. Ano siya ikuan? Puli ni Efren Bata. Wakasod ha? Huh? Manami og pangapay, manasamig bilyag. Namis dagat. Dagat choy. Manginhat nami. Laom dyan choy no? Sa? 5 feet, Choy. 5 feet. Gamay lang swimming pool pero choy kayo ang dako katon dito. Mga 5 Kung feet. pikas. Yan mo Oh, ba di ba? ko? Oh ha? Mo na yung lugar. Oh. Di ba? Hi, Blank. Si Choy akong kauban. Oy, Bling, kami nagkauban Bling ha. Awami chicks kauban Bling. Si Kyrie chicks Bling. Murang tag mga kuha na choy ka na. Murang tag mga mga pensionado. Murag mga kuwan. Murang mga korek ka ni. Murag nag-retire. Nag-retire ba? Retire. Puro pa kuwan. May mga retirement plan. Laktod pa kastorya choy. Kung apo kita magtarong eskwela, hindi kita makainganit choy. Digit, Choy. Gani, nagtarong ka, Choy, no? Bitaw, pero nabukol yung good. Wala kayo sa dako, nasbukol eh. Nasamad biya, Choy. Wala, nasamad good eh. Ahak eh. 8:01 p.m. Gabiin na.
Ang hawa namin no. Adre kami ra gyud mo ni gingon nga exclusive na mo ang resort. Amo ang swimming pool. Kami tagiya swimming pool ron. Awa na resort. Ang pangalan sa resort kay Hi Ian Di Etsak. Maligo si Ayan ron. Makakita mo siyang backstroke. So may makitaan. Kanang diving with kanang head collision. Ito guys kanang unsay tawag ni mo wellness? Wellness resort. Basta way tao kay wellness resort. Wellness resort. Sorry. Kuya sila nga isda tutong dako lagi na Ito. Ilang isda kanang kuan ni? Kanang extra large. Buwangan na day medium large, extra large day. Ambot lang kung nakatungog na mo sa ano, Le Maison Di Attack nga resort dire sa Ronda, pero promise karon sad ko nakadungog na day resort sa Ronda, di ba? Usually magsigaram taglabay-labay sa Ronda, no? Itadakimasu. Masya. Imo nga na siya. Extra large. Buwang. Tuwa na yun, bro. Lagi tayo pulutan na siya. Di siya. Kani mo ni pulutan. Oh, aray na sad mi sa amo ang exclusive nga ko na pool, no? Yawang shower matahay. Saan, Choy?